mga bulaw. Ay. Tignan daw hindi kailangan. Tignan na kailangan. Kamali ng malawit na gitungan. Limang karumaw kasayangan. Simang dukay mo pagkasuhangan. Mayroong ida-ida kapimbangan. Sa ari pang bumato walinggangan. Makalanyak di mo angan-angan. Pagkakaw katungtaman. Akat ko pagka naman. Ninanaw tulinanan. O tulinanan nanininan. Pangalan ikaw sige na. Sumanggay sumanggay ito kami na. Bisan kita ikaw kapayanan. Tignan mo idamat sa sakit na. Asal na nakilando na. Iyan kong nainda ko kayari na. Bagaw yan diinis ko na. Sa likaw lana-lana. Ikasin na kauna. Iliyaw ang ikaw na. Ninanaw tunin ng huli ka. Ninatunin ng huli ka. Huli ka masira niya mo. Napirit na ikakana. Minanaw tuwan inaninan. Minananan nanirinan. Uli. Ligisan ko ita na sa isipil. Di mo malimutan na pahula kong kila. Balik ka pa ba inuwain na ang gil. Sa ikaw ito na mainistang. Itong kami di mo na ba yung napagpigil. Uy, uy.
ison. Why ay sa may daling-daling pagkamangalan sa bigison. Sa batang ni Iverson, kamaya ko inda ko hati ison. Ninanaw ko man nilininan, ninananaw nilininan. I'll be my